Dati, ilang kilo lang kami, 40 kilos, 50. Tapos ngayon, bali 100 kilos, 200 kilos. Actually, kulang pa nga yung, yung mga nagagawa namin. Usually, customer namin mga teacher, principal, OFW, ibang bansa. Kasi dati rin akong OFW. Yung mga katrabaho ko, pagbabalik sila sa Qatar, o-order sila sa akin ng ilang tala. Kasi mas tatagal. Pagdating sa abroad, pipito na lang nila. Noon kasi, boyfriend at girlfriend pa rin kami ng asawa ko. Paborito na po namin noon. Hanggang sa nagpakasal na kami, nagkaanak, pati mga anak namin, paborito na nila yung chicharon. Baling asawa ko nagtatrabaho sa Pampanga. Yung umuwi, may pasalubong sa chicharon. One time, sabi niya sa amin ng anak ko, anak, gagawa ko ng chicharon. Tapos ginawanan ko lang siya. Ang hirap-hirap naman nun, bili na lang tayo. Hindi, gagawa ako para sa inyo, sabi niya. Tapos yun, bali, nag-try siya, palpak, natatawa nga kami, matigas, ganun. Hanggang sa 1 year na trial and error, hanggang sa, ayun, boom, na nakuha niya yung tamang timpla. Gustong-gusto ng mga anak. Yung mister ko, sideline niya lang to. Actually, passion niya talaga yung pagluluto. Nakakatulong kasi marami kaming, to be honest, maraming bayarin kahit na may trabaho siya. Siya lang kasi may trabaho sa akin. Tumutulong lang ako dito na sa business namin, online. Nagpo-post ako online, maraming umu-orders, mga kaibigan, mga kabarangay. Sabi nila yung last sa iba daw, parang yung isang customer namin, hinintay pa talaga itong maluto. Pinatikim namin sila ng sample, lumaking mata ko ganun. Order kami ng 10 una. Kung natikman nila, umorder sila ng marami. At pabalik-balik, paulit-ulit. Tingin nyo ma'am, ba't binabalik po rin yung presyo? Una, malinis. Alam namin malinis yung product namin. Approve sa panlasa ng panlutong masarap. Saka, hindi na namin siya inahaluan ng mga... Ito na mismo yung na-marinate na siya, ito na mismo. Hindi na kami naglalagay ng mga pampalasa pa after maluto. Yung iba kasi, parang nalagyan ng bechin after asin, gano'n. Ito na siya eh.
corn. Ito talaga. Basi. Nagpapasalamat po kami ang J&J Salvador Food Products sa mga taong sumusuporta sa amin mula noon na hindi pa kami kilala hanggang ngayon. Especially to Alray, maraming salamat. Siya ang naging daan para makilala po ang aming Badang Chicharon at Badong Arten Ilocano. Pwede niyo po kontakin kami mag-asawa sa aking Facebook, Jill Marie Lacson Salvador at Badong Salvador.